Isang araw, sa isang parke, masayang naglalakad ang maliit, makulit, at pasaway na si Dumby nang biglang, "Oops!" "Hoy Dumby, ikaw bata ka, matuto kang tumapon ng basura sa tamang lalagyan." Anong pakialam mo? Sa'yo ba to? Lugar mo ba to? Pag-aari mo ba to? Sumbong kita kay mama eh. Aba, itong batang to, di marunong rumespeto, sumasagot ka pa ah. Nye, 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 nye. At mula ng araw na iyon, natuto na si Dumby na tumapon ng basura sa tamang lalagyan at pati na rin ang rumespeto sa nakakatanda sa kanya. At siya nga pala, may maikling May mensahe. maikling mensahe. Mamaya ka na muna, patapusin mo muna ako. May maikling mensahe sa inyo ang maliit, makulit at pasaway na unggoy. Ako na ba? Ako na ba? Ako na ba? Oo, chance mo na to. Okay. Kaya mga bata, huwag kayong gagaya sa akin. Ugaliin itapon ng inyong mga basura sa tamang lalagyan. Para na rin makatulong tayo sa pagpapawlad at paglilinis ng ating kapaligiran.